Hi guys, welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, uh, tuturuan kayo kung paano gumamit ng Taeyon, no? Ayan guys, Taeyon Q12. So ito guys, pag binili nyo tong Taeyon, ganyan lang siya. Tapos meron siyang kasamang ganito guys, yan, USB. To, di ko alam kung ano tawag dito eh. So ito din yung ginagamit sa printer na cord. So yan dito guys, ito na yung magsisilbing power din yan, no? So yan, saksak natin, tas USB siya. Diretso nyo na ikabit to guys sa computer nyo, sa Mac or Windows pa yan. So pwede siya, supported siya na Mac tsaka Windows. So yan siya guys, no? Kabit na natin to guys. So yan guys, umilaw siyang ganyan, ibig sabihin guys, naka-power na siya. So ito, explain ko lang sa inyo isa-isa to guys, no? So ito guys, yung mic 1 tsaka mic 2. So kung makikita nyo guys, hindi siya ordinaryong input, no? So ito siya guys, XLR yung ginagamit sa kanya, yan. So marami na nabibiling ganito guys sa Shopee, Lazada. So lagay ko na lang sa inyo yung link, no, kung saan siya nabibili. So XLR to guys, yung input nito sa mic. So may dalawang klase guys, no? Pwedeng ito, dalawang klase, pwedeng yung isa diyan, pwede sa gitara, tapos yung isa para sa condenser guys, yan. So kahit anong isalpak nyo dito guys na condenser pwede. Kahit na yung mumurahin na B800, no? So dito guys, lagi naka ano to. Meron dito yung 48 volts, no, phantom. So pag inactive, pag pinindot yung ganyan yan, iilaw to. So magiging 48 volts na yung supply nito. Ang advantage yung guys, yung 48 volts. So 48 volts guys, yung voltahe, no, na from ito papunta doon sa mic, no. So ayun guys, yung advantage ng 48 volts phantom ay mas wider yung frequency niya guys, no. So mas maganda yung frequency na nasasagap ng condenser natin, at detalyado guys. Mas mataas din yung sensitivity niya guys, tsaka kaya malinaw yung mga vocals or gitara pag naggitara kayo, or piano pag gamit nyo. Maganda yung sagat nyo guys, very clear siya. So yung pag 48 volts yung pumasok dyan na voltahe guys, very consistent yung mic natin, yung signal. Very clean din yung signal path tawagin, no. At mas mababa yung hiss tsaka distortion, at ayun, para stable yung voltahe na matanggap niya, no. So ganun kasimple guys, no, yung 48 volts phantom. So dalawa yung pinapagana niyang 48 volts. Itong dalawa na to, channel 1 tsaka channel 2, kung makikita nyo naman dyan, no. So ito naman guys, yung pinipindot natin na to, high Z to, no, ang tawag sa kanya guys, high impedance input. So karaniwan guys yan, nasa 500 kilo ohms to 2 mega ohms. So maganda to guys, dinesign nyo to para sa mga electric guitar, electric bass, acoustic, or mga instrumento, no. Any guitar, no, na may passive pickup. Ang advantage naman nito guys, mas buo ang treble, mas malinaw ang attack, no, tapos mas natural yung sustain nung sa pickup, no, tsaka buhay na buhay at malinaw yung tono niya na do sa gitara, no, pag pag nag-record tayo. At isa pang advantage guys, mas malinaw yung signal level, no, mas sensitive kaysa sa line output, tsaka optimize yung para sa mga instrumental, mga instrumento na gagamitin natin, no. Tsaka kaunti lang yung kailangan na gain, so hindi mo kailangan magmataas na gain, no, dahil mataas yung sensitivity niya. So mababa rin yung noise, mas mababang noise yung makukuha natin, no, do sa sa pickup sa gitara natin, no. So ganun kalupit yung ganitong audio interface, yung high-Z na features na yan. So hindi yan dapat mawala pag sa mga bibili tayo ng audio interface, pati itong phantom. So napakahalaga niyan guys. So yun, dito naman yung output guys, kung gusto nyo marinig
saksak nyo lang dito, no, sa speaker, no, yung guitar amp. So dito yon sinasaksak, mga guitar amp, mga active na guitar amp amplifier, no. So dyan yung sinasaksak kung gusto nyo habang nagre-record kayo, maririnig nyo, no, parang live. So dito ito rin yung monitor, no, parang ganun din yan, no. So pwede kayo dito mag para marinig nyo yung sounds dun sa mismong, for example, hindi kayo gumamit ng instrument, so yung audio nyo nandun sa computer, so dito nyo maririnig nyo yun dito. Naman guys yung ito yung paghiwalay stereo kasi to guys, no. Ito kaya mag-record ng stereo, so hiwalay yung left tsaka right. So dito guys, pag naka-click yan na ganyan, pag nagre-record kayo guys, dalawa yung ano dito, yung audio wave kung tawagin, no. Dalawa yung magre-record siya, isang left, isang right, do sa Audacity guys, no. Makikita nyo yun doon. Pag kinlik nyo na ganyan, makikita nyo pag nag-record kayo guys, makikita nyo hiwalay yung yung audio, no. Maghiwalay ito yung mic, tsaka hiwalay din yung gitara. So yun, ganun pag nag-record kayo. Pag dinisactivate nyo yung ganyan, yan, mono yung lalabas, magkasama silang dalawa. Yung ito, pag nag-record kayo, isang waveform lang, no, magkasama sila. So yun, ganun lang guys, no. Dito naman guys, pag nagre-record kayo, ito pag naka-up daw to, mic lang. So ito pag naka-down to, maririnig nyo pati yung sa PC, no. So para dito yan yung purpose nito. So ganun lang siya. Kunyari pag nag-play kayo ng audio, maririnig nyo, kaya plus PC siya. So dito guys, yung level, yung gain level, no, yan, gain level. So laging mga lang yan, 9 o'clock. Pinakamaganda 9 to 10 o'clock lang lagi yan. Tapos ito yung main volume. Yan, dapat hindi gano'ng malakas guys, para hindi garalgal, no, pag nag-record kayo. Laging lang yan. Laging nakaganyan lang yan guys. Tapos dito, para dito yan. Sa earphone, yan. So yun lang guys, sana may natutunan kayo sa video natin, no, about dito sa Teyon Q12. Susunod guys, tuturuan ko kung paano tayo mag-record gamit to. So stay tuned guys, no. Tingnan nyo na lang guys yung part 2 nitong video na to, no, kung paano mag-record gamit to. So in-explain ko lang guys kung ano yung video na to guys ay para dito sa specs na itong Teyon Q12 natin. So yun guys, maraming salamat guys.